So, kumuha lang po tayo ng alin para mabaklas po itong ating crank arm. So, ilulusin po lang natin to crank arm natin. So, nakuha ko na po ating crank arm at itatabi po lang natin to. At next po nito ay ipupush po lang natin. At then matatanggal po lang siya kasama na ang kanyang mga gear. So, ang aking pong crankset ay ang brand po niya ay XC at 3x po siya, but kinustomize ko na po siya bilang isang 1x. So, mabibili lang po siya dito sa Lazada or Shopee. So, next ay pabaklasin po lang natin itong bearing natin. Kumuha po lang tayo ng crankset wrench o pambaklas po nito ng ating crankset. So, ang pagbaklas po nito ay sa point of view ko, dapat po ang force po natin dito po sa handlebar. So ang paglusin po ng crankshaft ay dapat po papunta doon, ang force po natin papunta doon sa ating handlebar. So, papunta po sa handlebar. So, next po ay sa kabilang dulo po naman. So, the same process, papunta ang ating force po dito sa ating handlebar. So, next po ay pupunasan na lang po natin itong thread ng ating crankshaft para maalis yung lumang grasa niya at yung mga alikabok. So, pupunasan po lang natin yung components ng ating crankshaft. So, inuna ko po yung ating bearing. So, pwede nyo po itong kunin ang kanyang cover ng kanyang bearing. Makukuha nyo po yan. At pwede nyo po yung linisan at lalagyan po ng bagong grasa. Or pwede po busan nyo lang po ng oil para malubricate po siya ng kanyang mga bearing.
So, pwede po natin, pagkatapos ay pwede na po natin siyang lagyan ng grasa. So, nilagyan ko na po ng grasa. So, kung wala kayong grasa, pwede naman po oil para malubricate lang po ang kanyang doon po sa loob ng kanyang mga bearing. So, binalik ko na po ang kanyang cover. So, the same process na lang po sa another bearing niya. So, pwede na po natin siyang ibalik po sa ating frame. So, ang patightening po lang yan ay opposite lang po sa backlash natin. So, doon po sa ating likod ng ating gulong, ang force niya. So, opposite lang po ng ating handlebar. Yan po ang pa-tightening niya. So, inuna ko po ang bearing ng aking drivetrain. So, make sure na inuna nyo po yan. At then, wag po muna niyang ilagay yung sa magkabilang dulo. So, pagkatapos niyan, may lagay itong bearing ng ating drivetrain, ang isang bearing. Pwede na po natin ilagay yung ang ating crankshaft. So, sa sunod po niya na pwede na po natin ilagay itong ating crankset or ating crankshaft. So, make sure na hindi pa yun nalalapad yun sa magkabilang dulo ng ating bearing para masagad po siya na may pasok po natin siya ng maayos itong ating crankshaft. Kasi meron pong tendency na humarang yung isang bearing sa ating paglagay ng ating crankshaft. So, recommend ko po na ang isa lang po natin yung bearing ang iuna ikabit. At saka if tapos na po natin mailagay yung ating crankshaft, at pwede na po natin ilagay yung ating isang bearing. So, dito ay kinabit ko na po ang isang bearing at tinaitin ko na po siya. So, the same process lang po ng ating pag-tightening ng ating bearing. Doon po ang ating force opposite po sa ating handlebar. So, next po ay pwede na po natin ikabit ng ating crank arm.
So, meron po siyang group or isang kanal at ah, mapapasok na lang po siya ng kusa. So, make sure na inverted ang kanyang both crank arms. So, i-check ko lang po ang kanyang pag-ikot at smooth naman po siya. At I hope na meron kayong natutunan sa itong video na ito. Thank you po and God bless.